Mga kaibigan, aakyat na kami sa bundok. At itong sinasakyan namin, kasama namin si Brad Rumi. Itong Cinnamon Falls. galing kami dito sa swimming pools o Sinulog Falls. Napaka tuktok itong bukid na inaakyat namin, kaibigan. Yung bundok na inaakyat namin, guys, talagang mahirap ito aakyatin, pero kayang-kaya. Bago yung sakyan namin eh. Yung sinasakyan namin kaya pa dito, guys. Yung Dito ibang na kasama kami. namin nandun pala, naghihintay sa amin. Okay. Okay, so nandun Sige, sila. lagod. Kini ato pa ni kang kang Diyan kang nanay ko. Ops, Ampos kana ampos. ani ata asa Sinulog Falls. Ito bos di mo kita tungkol kada. Ampos. Falls. Nagagas. Hindi mo kita. Di mo klaro. Hindi mo klaro. Nara, Nara. ni dool na. Anya si Brad Rumi, Ay, niya din ako ni. pusing ni siya Tagiya sa Falls. Tagis Falls. So bukid di siya. Uno, kita niyo. Nindot kayo. Kita. Ito ba kana? Ko nang mga Kaya mo to atong Ano ba nga pinakakusgan? so muna ito mga sakyanan. Oh. So bukid kapo kay siya. Sinulog Falls. Among sakyanan. Nara mong sakyanan, sinaw kayo. Yang uban tara dito. Okay na, so dara.